Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, we're going to unbox and I'm going to demonstrate to you kung paano ko binuo ang 360-degree rotating makeup organizer na nabili ko online. Sobrang sulit niya kasi bukod sa malaki siya, sobrang mura niya lang. It only cost 295 pesos and maiilagay na natin lahat, including yung skincare and yung mga ginagamit natin for makeup dito sa organizer na to. And at the same time, rotating organizer siya, so maganda rin siyang i-decor sa room and ilagay sa room para maging maayos or maganda tingnan yung mga ginagamit natin everyday. So, once you open the box, merong dalawang rectangle na items and then dalawang circle for the top and bottom of the organizer and then apat na parang triangular shape na ganito. Parang divider siya dun sa ating organizer. So first, sobrang dali niya lang pong buuhin. And I think matibay rin siya, hopefully. Meron lang mga parang scratches dito kasi acrylic yung napili kong color niya. Or clear yung color na napili ko. Kasi itong item na to, kapag in-order nyo siya online, mamimili kayo. Merong black, may white, pink, or blue. So itong dalawang to, hanapin nyo lang yung ganito, ito. So, yon ito po. Pagdudugtungin lang natin siya, make sure na paglalapatin natin yung dalawang line dito sa gitna. So, yan. So, yan. Pantay na po siya. And then, simple lang. Ilalagay natin siya dito sa mga holes. Dito. Yung parang connectors niya dito sa ilalim. Ilalagay natin. Dun sa circle, i-connect natin. So, ayan. So, makikita nyo. Medyo buo na siya. And then, ito, may ganito din po siyang nakalagay sa loob ng package. So, ito, I think, yung mga ganito is ilalagay natin siya dito sa mga dulo nito kung saan natin siya kinabit para ma-secure na hindi siya matatanggal. So, yan. So, this is one of the sulit finds din na matatagpuan natin online. Talagyan na ng mga kaartehan natin sa buhay. So, ayan, secured na po siya. Hindi na siya basta-basta matatanggal. And then, last is ilalagay natin tong sa top niya. So, nung una, hindi ko malaman kung paano siya ilagay kasi meron siyang parang mga butas dito or parang mga holes. Pero I found out na dapat ilalagay natin siya pa ganito. Kung saan yung flat. Yung flat dito sa ibabaw. Tsaka natin siya ipapatong. Hindi siya pabaliktad na ganon, kundi ganito. Kung alin yung flat, yun yung ating i-connect dun sa ating organizer. So, yun. So, ayan. Make sure lang na magkakatapat po siya and maiilapat natin siya ng maayos. Since parang medyo mababasagin siya.
So, ayan. Ilagay na po natin siya. And then, ilalagay na din po natin ulit itong maliit na parang goma to secure na hindi siya matatanggal kaagad-agad or basta-basta. So, yun. So, ayan. Almost done na po ang ating makeup organizer. So, itong purpose naman nitong apat na divider na to is ilalagay, may mga butas siya dito every surface. So, ito pa mga divider na to is depende sa inyo kung saan nyo siya gusto ilagay. So, lagay natin siya dito. So, ayan. Buo na po ang ating rotating makeup organizer. So, yan. Pwede na natin siya lagyan ng makeup. There you go. Yan na po ang ating rotating makeup organizer. So, 5-star para po sa product na to dahil sobrang user-friendly niya and sulit siya for the price. And at the same time, madali siya i-assemble. Very self-explanatory lamang po kung paano siya i-assemble. So, yan, another sulit finds. So, I guess I'll end this video here. Thank you so much everyone for watching. And don't forget to like and subscribe. And I wish safe kayo kung saan man po kayo naroon ngayon. Thank you!